Hi guys! Good morning! So, ngayong araw na to, ang lulutuin ko ay beef steak. Kanina nag-prepare na ako ng kalamansi, bawang at toyo. Pinagsama-sama ko na siya. Tapos, isinama ko na rin yung aking beef. Yan. Mamaya, hihiwalayan ko ng pantapa yung anak ko kasi ayaw niya ng beef steak. Ayan. So, ang ginawa ko, pagkasama-sama ng mga ingredients like yung kalamansi, bawang at toyo, isinunod ko lang yung karne ng baka. So, yan. Bali, nabili ko to sa palengke. Mahigit kalahating kilo lang to kasi 3 lang naman kaming kumakain. So, medyo konti lang talaga siya. Hindi ako masyado nagluluto ng marami dahil di rin naman mauubos. Yan. So, mas maganda guys, ibaban nyo siya ng mga siguro kalahating oras hanggang 1 oras. Depende sa inyo para yung lahat na nilagay nyo na ingredients pumasok doon sa karne ng baka. Tapos mas maganda kasi ako usually ginagawa ko siyang medyo yan nilalamas-lamas ko or ganyan ang ginagawa ko para mas manuot yung lasa ng ingredients doon sa loob ng ng loob ng karne. Yan. Ganyan siya. So yan. Mga 3 hanggang 4 na kalamansi ang nilagay ko dito. Tapos, mas maraming bawang, mas masarap. Kasi yun, yung bawang yung actually nagpapasarap dun sa mismo dun sa ingredients. Nanunuot sa laman, sabi nga nila. Maya-maya lulutuin ko na to. So, stay tuned lang kayo. Sa mga hindi pa nag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe naman. Kusina ni Juana. Hanapin nyo lang ako sa Facebook, subscribe, tsaka paki-like and share. And then, push the notification bell para ma-notify kayo sa mga next na lutuing pambahay ni Juana. So, ako lahat nagpre-prepare niyan during weekends. Yan ko lang nagagawa kasi working mom din ako. Thank you! Eto guys, mag-uumpisa na ako sa pagluluto. So, magpapainit na ako ng kawali. So, ito usually yung medyo maliit na kawaling ginagamit ko. Teflon siya. So, magpiprito muna ako ng beef tapa para sa anak ko. Then, isa-set aside ko yan kasi ayaw niya ng beef steak. Yan. Yan, naglagay na ako ng mantika para sa ating beef tapa. Ayan, ipiprito natin. Then, yan, iwalay natin mamaya. Then, sa paglulutuan ko ng piniritong beef tapa, dun ko rin iluluto yung beef steak natin. So, yan. Stay tuned lang kayo. So, yan guys. Isinalang ko na yung beef tapa natin. Ayan. So, hintay nating maluto. Mamaya, para may partner na ulam yung anak ko, gagawin ko rin siya ng sunny side up na egg. So, mamaya yan, after natin magluto ng beef steak or after this tapa, pinuritong tapa, susunod ko na yung sunny side up na itlog. So ayan na guys yung tapa natin. So pang brunch na ng anak ko yan. Ayan. Yan yung itlog niya, 2, tapos yan yung tapa. So para sa kanya lang yan, good for 1 person. So yan, kaya konti lang talaga yung tapa niya. Usually yung anak ko hindi talaga kumakain ng karning baka to eh. Kaya lang pagdating dun sa tapa ko talagang gusto niya siya. Kaya yan. Nag-e-enjoy siya, masarap daw. Pero pag yung mga usual na let's say yung beef steak, ayaw niya din yon. Yung mga pinapaitan, mga kalderetang baka, yung mga basta lutong ang pinaka main ingredients na karne ay baka, ayaw niya. Manang-mana siya sa kanyang daddy. So, 2 lang kami nung pamangkin ko yung medyo kakain ng beef steak. Yan. Sana mag-enjoy siya. Ngayon guys, start na natin yung pagluluto natin ng beef steak. So, ito yung natira kanina na minarinate ko. So, yun yung gagawin kong yung gagawin ko siyang beef steak. So, ihulog na natin. Kung saan ko siya pinrito, yung beef tapa na para sa anak ko, doon din natin iluluto yung beef steak natin. Ihulog na natin lahat.
guys, kung saan natin siya minarinate lahat ng ingredients na nandoon yan. Sama-sama lang siya. Lagyan na natin ng konting sibuyas para lumasa din yung sibuyas. Pero mamaya yung iba magiging toppings na ng beef steak. Yan. Takpan lang natin. Yung natin, yung apoy natin pag nagluluto, pag ganito, katamtaman lang. Pwede rin siyang low fire. Pero tansyahin nyo na lang kasi para hindi rin masunog. Mamaya lalagyan ko pa siya ng sabaw para lumambot yung karne ng baka natin. So wala akong ibang nilagay na ingredients kundi yung toyo, bawang, kalamansi, siyempre yung baka at saka yung sibuyas. Pwede mong isabay doon sa hinulog mo or mamaya yung iba pwede mo pang design or pang toppings. So, eto guys, yung niluluto kong beef steak. So, yan. Nilagyan ko na sa ibabaw ng sibuyas niya. Para lang yung ibang lasa ng sibuyas, manuot dun sa karne. So, yan. Mamaya, pag malambot na yan, lalagyan natin ng tubig pa para lalong lumambot. So, kung ano yung mga pinagbabatang ko, like yung kalamansi, toyo, dun ko lang din siya niluto. Pag medyo iga-iga yan, lalagyan na natin siya ng konting sabaw. Depende sa inyo kung gusto nyo yung beef steak nyo is maraming sabaw. Pero kasi hindi ako masyadong mahilig sa maraming sabaw. So, yung parang naghahabol lang yung sabaw dun sa pinaka-dish natin, pinaka-ulam natin. Ayan lang natin lumambot, takpan natin ulit. So yan guys, iga na yung natin, yung sinalang nating beef steak. So lalagyan na natin siya ng sabaw para lumambot pa siya. Kasi siyempre hindi pa ito malambot. Kailangan palambutin natin para mas masarap. Yan. Tapos paglagay natin ng sabaw niya, takpan natin. Takpan uli natin siya. Yan. Eto guys, ipaluto na siya halos. So lagyan na natin siya ng paminta. Yan. Haluin natin para maging even yung inilagay natin paminta. Tapos isunod na rin natin yung itinira kong mga sibuyas para sa toppings niya. Ayan. Na rin yan. So, parang design na rin yan. Design ng ulam. Para may konting dating, may ibang kulay. At the same time, syempre, kasama din yan sa lasa. Manunuot. Yung amoy siyang parang maasim-asim na naamoy mo yung sibuyas. Gano'n na magiging amoy niya. So yan, maya-maya siguro pwede na siya nating hanguin. Takpan natin ng konti para maluto yung sibuyas na pinaibabaw natin. So ito na yung ating finished product. Ito na yung luto nating beef steak. Ngayon ang next na gagawin natin, ipi-plating na natin siya. So enjoy! Huwag po kayong makakalimot na mag-subscribe sa channel ko. Inuulit ko ulit. Kusina ni Juana, hanapin nyo lang po ako sa YouTube. So, yun. Thank you and enjoy! So, ito guys, ipine-plating na natin yung ating beef steak. Yan. So, makikita nyo dito sa sa kawali. So, konti lang talaga yung sabaw niya. Kasi hindi talaga ako masyadong mahilig pag mga ganitong putahe. Hindi ko masyadong dinadamihan ng sabaw. Gusto ko yung naglalaban lang yung yung sabaw, yung parang hinahabol niya dun sa mismong karne na niluto mo. So yan, ilalagay natin sa ibabaw yung pinakasabaw niya. Yan. So yan. Ilagay natin lahat ng
ingredients niyang nilagay natin kanina. So, may mga bawang, sibuyas, kalamansi, toyo. Yan. So, wala akong ibang panlasa o panlasang nilagay dito. Pampalasa, I should say, na nilagay, kundi yung kaninang mga binanggit ko lang. So, ngayon, yung pag-plating natin, kagaya pa rin ng dati, kailangan nating ayusin. Tapos, linisin yung mga side na may mga tapon-tapon ng sabaw para medyo mas maayos siya. Maayos siyang tingnan. Masarap siyang kainin. Pero, syempre, masarap talaga ito. Sa amoy pa lang. Ang bango-bango niya. As in, talagang may engganyo ka. Yan. So, sa amin dalawa, sa dalawang katao na kakain nito, medyo marami pa to. Ewan ko, baka magustuhan din ng anak ko. Gano'n naman to minsan eh. Pag hindi niya pa natitikman, ayaw niya. Pero once na natikman niya na, gusto niya nang ulamin palagi. At siya pang magre-request. Yan. So, yan. Ito na yung ating beef steak ni Juana. So, mamaya guys, or bukas siguro, depende kung anong oras namin matapos ang pag-edit. Yan, i-edit namin, then i-upload namin agad sa YouTube channel ko, sa Kusina ni Juana. Yan. Guys, ano lang tips, medyo hindi pa kami ganun ka-expert sa pag-edit. So, ang gumagawa ng editing is yung anak ko. So, first year high school, grade 7. So, medyo hindi pa syempre ganun kahusay, pero pwede na, 'di ba? For grade 7 student, nakakabilib. Enjoy! So, ito guys, lilinisin ko lang yung mga konting tapon-tapon sa side ng ano natin para medyo presentable naman yung pagkaka-plating. Yan. Yan. Gaganyan nyo lang siya. Medyo madali lang naman to. Wala rin naman akong formal na pag-aaral kung paano gawin yung pag-plating. Common sense lang siguro. Hindi rin naman siguro common sense. Pero parang technique mo na kung paano siya gawin. So, yan. Diba? Yan guys, yan yung sinasabi ko sa inyo. Medyo talagang konti lang yung sabaw ng beef steak natin. Pero syempre pag tinikman mo yan, lasang-lasa yung lasa ng pagkakaluto. Yan. So, yan na yung ating finished product. Enjoy!